Um, Magandang araw sa ating lahat. Ngayon naman ang gagawin ko, yung basic kung paano magbasa ng basic drawing. Ito, meron tayo rito. Ito siya, bali yung gagawin ko lang ngayon, etong nasa ibabaw na to. Yan. Meron na siyang mga sukat. Ito yung top view niya. Ito yung top view niya. Yan. Bali, kapag mapapansin natin, andyan yung detalye ng mga sukat. Kapag etong view na to, ito yung top view niya. Ngayon, yung materialis niya, bali hanapin natin ngayon kung ano yung sukat ng materialis niya. Ito siya, ito yung pinakaibabaw niya. Ayan. Tapos meron siyang nakaupo siya sa plate. Bali ito siya. Kapag ito yung materialis niya, hindi pinakita. Ngayon hahanapin natin kung ano sukat niya. Bali kapag sinilip mo rito siya sa isometric, ayan, kapag sinilip mo siya diyan, ayan, kapag na-point natin yung gilid niya, makikita natin parang rectangle siya. So, ang tawag sa materialis nito dito, RHS. Yung meaning ng RHS, rectangular hollow section. Ngayon kung mapapansin natin, kapag ito yung top view ng drawing, no? Yan yung top view ng drawing. Ngayon yung sukat niya, yung sukat nitong RHS na to, bali 1190 mm. Bali yung measure, yung natin dito, yung sukat natin dito, millimeter, puro millimeter. Ngayon, meron siyang plate, dalawang plate siya. Etong RHS, kung sisilipin naman natin siya dito natin siya sisilipin. Ito yung haba pala ng RHS natin, 100 by 50. Ayan, nakikita natin dyan 550. Tapos yung thickness niya, yung kapal 2 mm. Ngayon meron siyang plate na inuupuan sa ilalim. Bali, yung plate niya, ito naman yung sukat. 200 mm by 200 mm. Yan. Ngayon yung butas niya, 10 mm yung diameter ng butas niya. Ngayon, dahil hindi pinakita rito yung thickness ng plates, ito yung thickness nitong plates dito sa yung kung anong kapal niyan. Bali sinabi na nung engineer, 6 mm yung kapal ng plates. At saka ito naman yung butas nito. Meron tayong plates na ganito na meron tayong plates na ayan, 200 by 200. Dito tayo. 200 by 200. Yan. Ngayon, ito yung RHS natin. Yan yung RHS natin. Ito yung 200 na plate. Ayan. Tapos may butas siya dito. Kung mapapansin natin, meron siyang butas na 10 mm. Ayan dyan. Hindi siya given yung drawing, pero walang dimension yung mga butas. Pero kinonfirm ko na rin sa engineer na yung sukat nito rito galing dyan sa kanto, kalahati ng plates. Yung plates 200, so kalahati, bali 100 yung sentro nito. Tapos ito naman yung distansya naman dito mula dito sa gilid 25. Yan. Kapag isang importanteng, kapag nagbasa tayo ng drawing, ang pinaka-importante sa lahat, kapag may walang mga sukat, kung hindi itinuro kung anong sukat niya, kung ano yung lokasyon ng butas, unang-una tatawagin natin yung gumawa ng drawing, yung draftsman, o kaya ay tanong natin sa pinakamadali, itatanong natin kung sino may hawak natin sa atin, foreman o kaya supervisor.
Ngayon sila naman ang magtatanong doon sa gumawa ng drawing. Ngayon kapag tulad nito, wala rito, tinanong ko rito, ayun sabi nga, ito 25 to rito, 25, tapos ito naman, 100. Yan. Bali ito yung basic na pagbasa ng drawing. Kung mapapansin natin, yung kulang lang sa detalye, ito. Yung sukat nito dito, ito, yan lang kulang. At saka yung dito. Ngayon, ayan, meron na tayong basic. Bali, basahin natin yung drawing, no? Pag in-isometric natin to, kita ba? Kita? Medyo. Ngayon yung plate niya, ito yung sukat ng plates. 200 mula dito sa kanto. Dito tayo magkuha ng plate dito. 200. Tapos sa kabila. I-kuha lang natin, hidden line yan. I-kukuhan ko na lang para ma-picture na lang natin kung ano yung pagka-forma niya. Tapos andito yung butas natin na 10mm, ayan, andyan. Tapos dito sa kabila. Ito, nakikita natin to 200. Ayan, 200. Tapos 200 dito sa kanto ng plates. Mula dito sa edge ng tubo natin sa edge niya. Bali 200, saka natin ilalagay yung sukat ng yung plates. 200. Tapos sa yung isang plate naman dito. Yan, isang plates. Ngayon, ang nakaturo dito 390. So 390 yung distansya ng dalawang plates mula sa dulo ng isang plate at saka sa simula ng unang plate. Tapos yung naman dito, yung gap naman dito 200 din siya, 200. Ayan. Ayan, kung mapapansin natin, ayan. Kaya, yan, ganito lang ka bali ito, kapag dito natin sinilip, no, bali magiging front view to, ito kapag dito top view, tapos ito naman dito side view. Madali lang. Tapos ito yung butas natin 10mm. Laging naka-detalye yung 10mm na butas. Ngayon assemble na natin siya. Nagtabas na ako ng materialis niya. Bali ito, tinabas ko na tong plates na to. Tapos bali dalawang plates, yung butas na lang wala pa. Mamaya bubutasan ko katapos. Etong materialis na to 1190 yung materialis natin. Yan. Sabit natin sa dulo. Yan. 1190 siya. Kung lang tayo, yung tolerance natin plus 2 minus 2 mm. Yan, tolerance natin yan. Yan, tapos ito naman plates. Natabas ko na itong plates.
Ito. Bali, yung sukat ulit ng plates natin dito, 200 by 200 dito. Ito, yung plate natin, yung plate dito, nakita natin, ito yung front view natin kanina. Ayan, nakaganyan. Yan yung front view natin. Tapos ito top view, kaya nakuha natin yung sukat ng plates. Ngayon ito yung plate, tinabas ko na rin. 200. Ito, lay-layoutan natin yung butas. Yan. Bali 200. Yung butas natin sentro. Yung butas natin, bali sentro yung butas. Ito. Kaya kunin natin sentro. Kunin natin yung sentro ng 200, 100. Eskwalahan na lang natin. Ayan. Tapos natin para mailak. Para lumapat yung eskwala. Ayan. Kabila. Kahit isang eskwala lang, huwag natin sukatan sa kabila. Okay na yun. Pero double check pa rin natin kung tama yung sukat. 100. Ngayon, meron tayong tulad kanina, yung confirmation ng engineer. Tulad dito kanina, yung butas na to, agad doon sa kanto, sa edge niya, dito sa edge, 25. So, meron tayong dito yung yung ruler na may stopper siya para marka na lang tayo ng marka. Yan. Kuha natin 25. Tapos, bangga lang natin siya ganyan. Yan. Tapos kabila. Yan. Tapos, lagyan natin 10 mm. Okay, times 2. Double check natin kung talaga nasa sentro siya. 100. Yan, sentro siya. Yan. Bali ito, yung drawing natin, kailangan niya ng dalawang plates. Isa rito at saka isa dun. Kaya, bali madami yung gagawin ko. Gagawa ko ng 23. Ang gagawin ko muna, gagawa ko ng jig. Yan, okay. Bubutasan ko muna siya. Tapos diretso na bubuin ko mamaya. Papakita ko rin pa paano magbuo. Bali ito na yung jig na nagawa ko, no? Kasi maramihan yung ginawa natin. Ayan. Yung iba nagawa ko na. Ito ipapakita ko sa inyo yung jig na ginawa ko. Ito yung drawing. Yan yung drawing. Kung mapapansin natin, ayan yung sa top view tayo. Ito yung top view. Yan yung top view ng drawing. Ito sa simula. Yung una rito, yung dito. Hinihingan tayo ng 200 na. Yan, 200 siya. Yan, bangga doon. Tapos yung ito yung plates na, yung plate natin ng 200. Ito yan. Ayan, 200. Tapos yung pagitan ng plates, ng unang plate at saka yung pangalawang plates, 390. Yan, 390 dito dulo. Tapos yung plate natin 200 ulit, yung 200 ulit. Tapos yung sa dulo naman, yung overhang niya, yung nakabitin, 200 ulit.
Ayan. Ayan. Tapos ito naman dito, itong mula rito at saka yung sa gilid ng plates. Bali, i-minus natin, gagawin na natin. Ito yung RHS natin. Ayan siya. 100 siya. Bali, rectangle siya. Ayan. 100. Tapos, bali, 200 tong plate natin. So, bali, mayroon tayong 50-50. 50 rito, 50 sa kabila. Ito. Sukatin natin yung stopper natin. Gumawa tayo ng stopper dito. Ayan, 50. 50 siya. Tapos, kabila naman, 50. Yan. Ganun din sa kabila, yung 50. Tapos, 50. Ito yung sinasabi ko kanina na front view. Ito. Kung mapapansin natin itong drawing ito, ayan. Diba ito top view natin to kapag binasa natin dito. Top view natin yan. Tapos ito yung front view, bali sisilipin natin itong top view papunta ron. Bali yung lalabas, makikita natin ito. Itong 2mm, yan yung thickness ng tubo natin. Tapos itong 100, yan yung lapad. At saka yung 50, yan yung taas niya. Tapos kung mapapansin mo rito, di ba yung 50. Hanggang dyan na siya. Ito yung plates natin, yung 200 by 200 by 6mm na plates. Yan, 200. Yan yun. Ngayon ito yung silipin natin dito. Yan. Ito. Pag tinignan natin yung drawing, nakaganyan. Ayun. Ilipat natin. Yan, kapag sinilip natin yung drawing, ayan, ito yung drawing, ano, yan yung part, yan yung pagka-drawing niya, yan, ito yung plates niya, na 6mm, tapos ito yung RHS, na 100 by 50, yan, meron pa tayong mga drawing na sa susunod, siguro sa ilang araw. Meron naman tayong drawing na gagawin. Sa basic muna tayo, tapos hanggang sa simula muna tayo hanggang sa padagdag ng padagdag. Ito siya. Paano gawa na yan? Tapos na yun. Ito na lang yung model. Okay. Ayan, ito na siya, ano. Ito na. Ngayon,
Ito na yung final ko natin, yung final, yung finished product natin na yan. Ayan.